Actually guys, no, ito yung pinagkakabalahan ko ngayon. Ayan, no, trading. Kasi nakikita natin na medyo nagre-reverse na yung crypto at nandyan yung pera eh. Kahit paano, green yung port natin. Katulad dati sa ating mga NFT port na talagang sobrang ganda, no, ng space na yun. Pero right now, medyo malungkot talaga sa totoo lang. For example, dito sa PH Confession, no, may mga istorya na ganito, naipit sa Axie at iba't ibang mga NFTs na nagraragpo, no, for the past month. Medyo tumahan na nga ngayon dahil halos wala talaga na naglalaro, no, on the play to earn space or nag-i-invest. Pero it doesn't mean na tumigil na tayo. Syempre, tuloy-tuloy pa rin tayo. Nakafocus lang tayo sa mga free-to-play or mga medyo mababa yung kapital na maaari tayong mag-enjoy dun sa mga binibili natin, particularly yung mga NFT games, pati mga NFT collectibles like NBA Top Shot. Kaya on this video, papakita ko lang yung aking mga nilalarong NFT games na free-to-play na baka laruin nyo rin at kung bakit ko sila nilalaro. Once again, I'm John aka Soral. Kung gusto mo rin ma-achieve ang freedom of time and money while doing all the things you love, katulad natin gaming, trading, NFT at kung ano namang grind natin sa buhay, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips para sa inyo. Kaya, let's go! Isa sa mga nilalaro ko right now, no, na free-to-play and play and earn, itong Dragon Master. May kita nyo naman dito, nagkaroon ako dito ng 2,000 na trophies, which is natapos ako at 2,992 ranking. Ibig sabihin nito is even free-to-play is nakakapag-compete ako sa may mga NFT. Yun yung mga rason kung bakit ko nilalaro yung mga free-to-play na hindi pay to win. Don't get me wrong, kailangan mo mag-invest dito kung gusto mo mas mataas pa yung rank ko, pero pwede pa rin based on your skill na manalo ka dito. For example, mayroon tayong 529 na DMT na token, no? Pero pag kinonvert to, konti lang to pag sa actual. Pero yung totem ang maganda dito. So kahit na puro free-to-play lang to, wala po akong NFT dito, nanalo naman ako ng game. At nabigyan ako kahit paano ng balas doon sa kanilang invitation rewards, pati mismo sa kanilang season rewards, di ba? Saan ka pa? Free to play, play and earn talaga. Second on my list, syempre si Himo World. Grabe! Kung titignan yung ranking ko, 119. Pero nanalo ako dito ng isang week. Kaya nagkaroon ako ng 130 Himo tokens dyan. No? May kita yung sa taas. Yan, no? Tapos may bago silang mga pakulo dito na even wala kang NFT is magiging sobrang lakas ka. Shoutout nga pala kay Eraserheads, which is kasama sa ating Discord community, na lagi na sa top 50, wala siyang biniling NFT at malamang marami na siyang nakuha ang Himo tokens dito. The withdrawal right now is not yet available, pero pag nag-live na yung season, malamang mawi-withdraw din natin yan. So right now, medyo mahina ako ngayon kasi di ako nag-addict. Sabi ko sa inyo, medyo busy ako sa trading. Pero kudos talaga doon sa mga walang NFT dito na mamaw. Okay, kailangan mo kasi dito na lagi kang nanalo para magpa-level ng mga heroes na yan. Oh. So nakita yung level ko, 2, 5, 10, 7, which is mahina yan. Yung mga nakakalaban ko na walang NFT is 999, 10, 9. So yun po yung mga level nila. Then, may mga fragment event sila. Ibig sabihin, makakuha kayo ng free NFT sang kapa. Diba? Basta maglaro kayo, manalo kayo. Even mababa ranking nyo, hindi nyo naman makakalaban yung mga sobrang lakas agad-agad eh. So, pag nanalo kayo sa ka-level nyo, magkakaroon kayo ng gold, magkakaroon kayo ng fragments, magkakaroon kayo ng pagtaas ng ranking na hopefully is matalo nyo rin ako at maging top 100 kayo na magkakaroon kayo ng Himo tokens. Diba? At kung pala rin kayo, top 16 USDT po ang makukuha nyo dito. Yung top 1, 9,000 USDT na may halagang 450,000 pesos kung mananalo kayo. Dito. So, free to play na may pag-asa kahit na nga walang NFT. And last but not the least, syempre, Gods Unchained. Kung may PC kayo or laptop kayo, please lang i-download nyo to, maglaro kayo kasi free to play talaga siya, mananalo kayo kahit wala kayong cards kasi may starter pack naman. At if ever manalo kayo sa kanilang weekend rank match, makakuha kayo ng ganito. Ayan po, 4.37. Actually, 7 yan. So may bonus lang. So nakakuha ako ng 11 Gods token right now. Ngayong linggo na to. Tapos, ito yung malupit, no? Pag hindi nyo siya ginastos, nandun lang siya sa inyong wallet, may offering of the gods po sila. Magkakaroon kayo ng parang staking nila. Yan, wala kayong gagawin, no? Naka-hold lang, wala na yung parang mga pindot stake. Magkakaroon kayo ng gods token as well. Kaya lumobo yung assets ko dito, even na bumagsak yung crypto, even na bumagsak itong value ng gods token, meron pa rin ako dito kasi nag-airdrop din sila ng IMX, ng ETH. So, more or less 5,000 pesos, di ba?
Then, ang dami ko pang NFTs na nakukuha ko during mga free NFT pack pag nakuha nyo yung certain requirements sa weekend rank match. At marami silang pakulo sa kanilang Twitter, sa kanilang Discord, which is talagang yung structuring nitong game na to is they are going for the long term. Sila yung mga OG na free to play, kaya if ever na nag-isip kayo ng ibang mga TCG, okay lang naman, no? Pumunta kayo doon. Pero pwede nyo rin to i-try as a stepping stone. Free to play naman siya at di naman ganun ka hirap gumawa ng wallet dito, mag-withdraw whatsoever, di ba? At gumagamit sila ng Immutable X para lessen yung gas fee. So yun lang yung mga nilalaro ko right now. May mga NFTs din na gumastos ako na nilalaro ko pero minsan nakakalimutan ko na. Bakit? Hindi ganun ka-enjoyable unlike this 3 eh. Tsaka right now nakafocus nga sa trading, tapos pang parelax ko is nagbabasketball tayo, naglalaro tayo ng PlayStation or this one, mga free to play. Pero kayo, ano yung mga list nyo ng mga free-to-play guys? Baka ma-enjoy ko rin. Gusto kong makita yung mga listahan nyo para ma-try ko nga sa comment section below. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell. Hanggang sa muli guys. Babu!